sabay-sabay ang pag-upo. Ang mga kutsara at tinidor ay humuhuli sa saliw ng tawanan. Ang bawat pinggan ay puno, hindi lamang ng pagkain, kundi ng pagmamahalan. May mga tahanan dingding ay sumasayaw sa ingay ng pintuan at ang isang tila nakangiti sa bawat halakakang umaabot dito. Kay sarap sa pakiramdam, ang mga alaala ay tila hanggang ngayon nagmamasid. Bawat halakhak ay umalingaw-ngaw pa rin sa sulok ng aming gunita. Kay gaan sa aking dibdib ang bawat sandali kapiling sila. Mga yakap na naging tahanan, mga ngiting naging liwanag, mga salitang minsay naging mundo namin. Kay tagal na nga, ngunit sa tuwing pinipigil ko ang aking mga mata, tila ba kahapon lamang ang lahat ng aking gunita. Ay, isang pagpuho ng kahoy, matatag sa bawat unos, kay ikaw ang unang sasalubong ng malalakas na hangin. Isang ang ilaw na tahimik na ng ubos, ikaw kami ang manatiling maliwanag. Sa bawat pag-uwi mo, may dala kang maliliit na pasalubong. Minsan tinapay, minsan candy, minsan paborito namin ulam. Hindi man yun mamahalin, kung sapat na upang kumitin ng sayang aming munting tahanan. Inay, ang bawat haplos ng iyong aruga ang nagsisilbing luna sa aking mga galos kong natatamo. Sa bawat buhag ako iyong ginising, kasabay ng hinulak ng kagaan ay ang pagmamahal na hindi kailanman nagkulang. Ang iyong mga yakap ang naging unang tahanan ng aking mga takot at ang iyong mga dasal ang naging sandata ko sa bawat pagsubok. Hindi man mamahalin ang iyong pagkain hinahain, ngunit sa bawat subo, nalalasahan ko ang pag-ibig na ikaw lamang ang may kayang maghain. Ngunit ang pagmamahal na kay lakas ng apoy ay bigla na lamang humina. Tila binuhusan ng malamig na tubig, at ang sulong na minsan nagbigay liwanag ay nahirapan muling maglinis. Unting-unting napalitan ng katahimikan ang mga kantong dati sa sabay na nililigtas. Ang mga titig na biglang umiiwas at ang mga salitang dapat sa amin na ilog ay naging mga sugat na lalong tuloy. Ang dating napupuno ng halakakan, ngayon na may napalitan ng nakakabiling katahimikan. May hinang higping umaalingaw sa gitna ng tahimik na gabing walang ibang matatanaw, kundi ang kadiliman. Sindilim ng pagsasama unti-unti naging malukok at tila malapit ng malugmok, senyalis ng pagsuko sa mapanirang pagsubok. Sa bawat gabi kahit pahilig ang iyon, Panginoon ang unang natutulog at lumiliyag sa pagyakap. Sa bawat sana na inulit-isa sa dilim. Unti-unti rin kami nalulunod sa lungkot na pilit ninyong binibigay. Ako ba ang patalim na nagbaon sa ugat ng ating kaligayahan? Napapaisip ako na baka kasalanan kong lahat ng ito. Kung naging mas mabuti lamang sa aking anak, baka hindi kayo tuluyang nagkalaman. Kung naging mas nuri lang sana ako, baka hindi naging ganito ang takbo. Kung mas madalas mo lang kayo niyakap, hindi na sana tuluyan pang naglaho at umisan. Araw-araw kong pasan ng pagsisisi, tila tanika lang nakagapos sa sarili, hinahanap ang sagot sa bawat luha, ngunit katahimikan lamang ang aking nakukuha. Kung maaari lang balikan ang nakaraan, pag sandali aking iingatan bawat salamat, bawat yakap, bawat ngiti. Hindi ko na kaya manatili sa isip lamang nakapulong. Inay, Itay, patawad sa lahat ng aking nagawa, sa bawat pagkakataong naging matigas ang aking ilong, sa bawat salitang nakasukat sa inyong puso, at sa bawat sandaling pinagpaliban kong sukyan ang inyong pagmamahal. Akala ko'y marami pa tayong bukas, akala ko'y may oras pa tayo para bumawi, para yumakap, para magsabi, salamat Inay, salamat Tay. Ngunit ngayon, ang tanging yakap na kaya kong ibigay ay yakap na hindi na ninyo mararamdaman pa. patawad. Kung hindi ko nasabi kung gaano ko kayong kamahal, patawad sa bawat pag-alis na walang paalam, sa bawat pagkakataong mas pinili kong tumaliwas, at sa bawat sandali hindi ko nakita ang bigat na inyong dinadala. Akala ko may bukas pang hintay. Akala ko may oras pa para bumawi, para hawakan ninyong mga kamay at sabihin kung gaano ako nagpapasalamat. Ngayon, ang mga salitang nais kong marinig ninyo ay mga animang-maw na lamang sa kawalan, kasabay ng pag-asang sana'y mapapalit sa inyong mga puso. Ngayon, siya ko lamang naunawaan, ang pusong nawala ng anak ay habang buhay ng sugatan. Hindi pala kabaw ang pinakabigat na pasal, kundi ang pangako hindi na muli matutupad kailanman. Di pala larawan ang pinakamahirap titigan, kundi ang makatimupan minsan namin kinakukuan. Di pala katahimikan ang tunay na kalaban, kundi ang pangalang kailanman hindi na muling masasambit ng personal. Itay, kausapin mo si Inay, hindi namin kailangan ng malaking bahay o kapag ng puno ng mamahaling pagkain. Ang nais lang namin makita ay kayong muling magtatawanan, magkatabing kumakain at magkahawak ang mga pusong minsan naging tahanan namin. Hindi pa huli ang lahat, Itay. Huwag mong hayaan katahimikan ang maging huling salitang namamagitan sa inyo.
Inay, itay, pakinggan ninyo ang aming tinig. Hindi ninyo kasalanan ang aming hiway ng alak, malayang lumilipad sa ibabaw ng ulat. Hindi ninyo hawak ang bawat sandali ng tadhana. Kaya huwag ninyo makuhin ang sakit kung hindi naman kayo ang may gawa. Kaya pakiusap, tama na ang pagluwa. Hindi kami mawawala sa bawat nadaan ng buhay pa. Hindi ninyong alalahanin ang araw ng aming pagpanaw. Alahanin ninyo ang bawat ngiti, bawat yakap, at bawat tawag. Ang purong pag-ibig ay hindi nalilibing sa lupa. Hindi rin natitinag ng oras o tadhana dahil ang anak ay maaaring mawala sa inyong paningin, ngunit kailanman ay hindi mawawala sa tibok ng inyong damdamin. Hindi ninyo kasalanan ng aming pag-isa. Huwag ninyong gawing talikala ang nakaraan, Kung may dapat magpagbayaran, hindi yun ang aming pagkawala. kundi ang bawat araw ng sarili ninyo ay unti-unti nilalang ng pagsisisi at pangulila.